Unang-una, meron tayong na-receive na report na yung sasakyan na binigay na description, merong nagtangay. So, immediately, nag-dispatch tayo ng ating mga patrollers to conduct monitoring since nandyan naman yung mga patrollers natin sa mga strategic areas. So, yun. A couple of minutes na ispatan nila, then nag-report sa ating mga patrollers na ongoing yung monitoring doon sa area na a few meters away doon sa pinagkunan ng sasakyan, nandun. So, pinuntahan ng ating mga patrollers yung sasakyan doon, together yung driver na nag-report. May nawawala po ba, sir? Based doon sa initial na investigation natin and inventory, based doon sa sinabi ng driver, nawawala yung paper bag niya. So yun yung ongoing na interview natin as to yung laman. Pero initially, meron siyang documents doon. So yun yung tinatanong natin. And akas, yun yung ini-interview natin ng ating mga investigador ngayon kung magkano yun. Upon receive kanina yung report, so nag-dispatch tayo in coordination sa ating PITOC sa Police Provincial Office as to yung sinabi ng driver na description. So, andyan naman yung mga patrollers natin na nakikita naman natin nandyan sila. So yun, mga sinabi ko kanina na immediately nakita yung sasakyan doon based doon sa tulong na rin ng ating community. Sa inventory conducted by the forensic unit, wala naman doon sa ano. And based doon sa paliwanag at doon sa sinabi ng driver, yun lang naman yung nawala. Yung paper bag na yung sinabi ko kanina na laman niya. Aside from doon, wala nang ibang nawala. Yes, actually, tayo ay nagpapasalamat sa ating mga kailian dahil sa support nila pagdating sa mga ganito. Not only this time, pati na rin sa pagpapatrolya natin sa araw-araw. They are very supportive and cooperative pagdating sa mga ganyan. So, yun yung panawagan natin na mas paigtingin pa natin. Pag meron silang mga makikitang suspicious na mga indicators dyan, mga sasakyan, tao, or anything na nakakahina-hinala, i-report sa atin. Total, landyan yung mga patrollers natin. Per sector, meron tayong mga pulis dyan na nagpapatrolya.